good morning sa ating lahat. And this is Beshie At kung ikaw ay bago pa lang sa ating YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the notification bell para updated ka lagi sa ating mga videos. At ngayon po, Beshie, ay mag-general cleaning kami ngayon. O, ayan, ready na ang aking super walis. Kasi, minsan lang po kasi kami umuwi dito sa Gilotongan. Kaya, kahapon may naglinis na dito yung inurusa ni Mama. Tapos, tatapusin ko na lang ngayon. Ayan, tinanggal ko yung mga cortina nakasabit kasi ang dilim sa loob, nakakatakot. Kaya yung tinanggal ko na lang. Ayan, maglilinis na po tayo. Tcharan! Naglilinis na. Ayan si Mario, naglilinis na po siya. Oh, di ba? Oh, ayan, tinanggal ko yung mga cortina. Ayan, tcharan. So, dito muna ako sa sala. Maglilinis muna ako. Mag-general cleaning kami ngayon. Kasi, minsan lang kasi kami umuwi dito. Kaya, yun si Habi. Yan, nag-iigib siya ng tubig. Andun yung mga bulilit. Oh, di ba? Enjoy sila sa ano nila. Maliit na swimming pool. Maglilinis na po tayo ngayon.
mainit. Mainit na sa Linis Island dito. Mas mainit. Ayun po yung mga bulilit ko. Naliligo po sila. So, papasok na po tayo sa loob para tapusin ko yung paglilinis ko. Okay, magwawalis muna ako. Kasi maraming mga alikabok na nalagyan.
Nakakapagod maglinis mga Beshie. Wow! O, ayun ah. Si Mother Earth. Nawisan naman ng konti. Na all. So, ayun na nga mga Beshie. Thanks for watching. Ay, sorry. So, ayun din si Mother. O, diba? Hindi siya masyadong makikita kasi napaka-init. Ayun siya naghuhugas ng mga pinggan o kung ano pa yung mga gamit niya dun sa kusina niya. Ayan yung aming So mga Beshie, yun na nga. Thanks for watching. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thanks and God bless. Thank you.